kung nakuray metakumi onte Facebook kete YouTube ada ko metakuyay. Ayo, tiyan wano na kumi kante kaya bayo. Saro kong kay ay ano de tayo di kinabayo ano ko imain de takongara roya de puding ngaya. Ngaya de keke may kante kaya bayo. Ay marararikin ko yari am sisiragi ade ko sisiragin gebong keke may na ba kakani ko. Bete iya kain dari kimi kain betami pa kamna ngora ana taya katya so ino de tayo di kiyay. Imain na sina din na ko nito the program kaya ino de takongara tayo di kayo. Sina busiya tami na mak pe naronira. Ena busimaira nung tayo di kayo nika Shakira nanganira di toko na nota ni metatan di rongoronga sina perawakin na yun di tayo di kayo. Tita bara ko menayay. Tita bara ko kono nungo panaw mayay. Ada ko memeta ko mayay. Sina katabuat jawa waridik sina kauka ada program ayo kaya kongora ayo di tayo di kay inon di taro waridik. Sina apo peraki o mentetaro. Tamera Joshua siwetia aram jawayo inon tayo di kay. Sibusigo tami meroy day. Payan ira deta bore sigona nungora mayay. Ni memeta ko mayay tamer. Payan nakaugi na nora pasin ako na. Nubusmayam te kami nakay na nora. Ni kadigia ba sa miyaw na nora pasin natin metuan nebo ko tamer. Sibusigo na ba mi bubogin tami meroy day. Nakonte wari na tiyakin am tiyakan tayo yu. Ari na wim tayo di kay. Kunangan na tinin ko dia. Di merurung o kora pa na kunan takarwa yam tiyaka na kunan mem kantaning. Mena iro orang ay kay ni kapan iro pogira. Dami meroy di. Roni na memon na yun karukwat to. Karoy na magudi o na kadidi to wali pa kali na kunan tetukuan ako. Ungara yakinan nam tiyaka na kunan tayo yu. Pasa busiko. Ilon Kristo Yesu ya puning ay arawi oras sa kamay. Akawera ni kaniko. Amen. Aya, kegemay kante kamba, pa nang mga nakori kiti, takongora nun ti, tayo di kayo, ritan ti, takongora ki, stimeto nungungora. Timeto idira nun ti, takongora yo, pa yung, tapanin doy, tirungurungo. Hindi ke kasiyan, na riyasan, hindi kay rom. Sina, busimay ang kanye, ate ikaw wari lagi, ate the pathfinder may kurubu. Ate the pathfinder may kurubu. Sa busimay yan, nako, muway kay pa, anangalira de mo kuna iya non dai kayo ay mina sa mga nura ari mina ay kanda pa tayo the pathfinder sangani kami tayo the fro ay okay punta ben ni kikira kaya on wera ki tayo the pathfinder ay bugin na milo ro kande tayo kayo tanong ran tayo kayo te takauling bugin tayo ngabong ari nanako te susuoy ay kauling Dennis pa timon tayo ni mesu agad takapakan ako tayo timon tayo ni mesu pa songan ko na ni merurong na nakonting ngabong di tayo rin sinasusuoy ibugin tayo tatandara o tusuka kanda pa
de kuna yon kana sita kuba sikan digin din mwenje so asipun dia digin na yaron de dorong ai kanga ngara ayo sina karuoi dan ako nano ai ita kuba erang ka yo yesu nge ero ko yon je pe abun ngaro je pe ni ka toto mengori yon ari takapenya ni mengori ai ari rang ka kawa ki de manibin kuna ya dai kayo kambe sinda ba dai kun mon kuna miya kamasin kana kon tayo ai rang temero ai nang eno bok the way ai mga abun na nga rin kipanaw ni Ebete. Tawa na rin kita kuna na ko mina yo. Ya na ko na pe. Desisiragi makakana. Desisiragi makakana. Ritan desisiragi yon de pa. Ay mga desiritan ng kanya yon the king. Tira the king ari. Anya kanya ritan desisiragi na kanako kinti tayo kayo. Pun panaw na luwan na kami kanta kamba gegemay.
Gege may bakan na karigya, ungumiyon, burawagin na natin katya so nung dito kayo. Ang guwere ko timeton memeta ko. Ikaw rin ko, tukura na imin na yo, yan ako na ba, tisinagin makayakana. Ngayon kakaniya, te tanong yo, ba, sina, kain, nungura yakina, na tiya katya so. Sina, kanakua, kapenente, tawa na kuna mayro yate ay? Tawa na kuna yate ay, yan ako na ba, tisinagin makayakana. Aya, kanda ba tay? Hey. Testing 1, 2. Aya, kaya punta ba, ni kakayagi kuna yara tay, kauring hindi mayroon Dennis. Kamuan tayo ni Mesu, kamuan tayo na ben na marake. Kamuan tayo na ben na marake, baka kamnaga marake na baka nang tayo, ibugin na desuso na konti ngabong, jawa isua. Ay, natok desuso, jawa tewa na, payay na ko na kon Dennis, jawa wowa. Ay, di kauring na ko ira, kanya kaya pa ni kaben eh. Ato nga ira, kesongora na ben, di radio, yon, di online. Di tapo, sikuno, isimena yay, makana sitaw pa, sikuno na ben, ni kakiwa, Jora de kay ya nanoya ki sa kauringa ki jawa isu wa tita isusu sinagi amarake ni bakana ontai sina montai ni mesu kampe sinta pa sina kana ko digi na ko ya kante ate ka wari ki kunai ate tita ye
Ay, era ba kunaya adaya dia asan kana kwan daya yo ke? Ay ko wan. Anang penin to kipay ni kapeni. Ngana sanga ngaida na ko ni Yesu. Anang penin ni mau na pay ni kapeni karawatan ti mewe John na bay anang penin no buwa. Ngana sanga ngaida na ko ni Yesu. Akamda sin rapa dai kunami. Enang sikiray manen kunami. Ay kanira me rawe ay non tay di kayo. Hay bukin na milong ano. Henang ina ko kaya kanje siragi. Cerah the king. Ari yang anak Pedro ari. Kain taka ay kay asoy ka kay penmay ka anay mi kain taka kami ngoroy kami. Kami ngoroy ko na biang kwenti song oray iregi na video. Ang kwenti sa meta ko online, Facebook or YouTube. Yay na bete siragi as inora ki doka yon the live. Bukin nam lorong ko siragi on the live. Ko siragi bukin dera aroya ake amesu aki ni mekina tewe ake amete aki ni mekina tewe. Ana usina pente tai ari gitu anang pun suku nebe wana kauta kina kon ningai gangate nam siragi ani ke. Tai darome. Ena yai to wana ta kongora ena pun kona ni para roy am sisiraki. Ena yai to wana ta kongora ena pun kona roy para am sisiraki. Yon te akan to wana tengah tiririki. Tauroy tanong ora kemay kami ngoroy kami panang ina ko sisiraki makaya. Iron taratag yang iroy. Sabu sumaya taratag yang iroy ada yang ngaya anak ko di ta kongoran dai kayo. Kora pa. Era pati MC pun depan ben kamau na ko mi era kaya kamagito ginoro kon gato tayo kam na Mauri kin tayo kay. Sinawagin ako sisirag pangangin sisirag ya kainis mariri ka aswainok as nakasugin kan na ko yan naron na para TMC tayo kayo. Ma sisiragin kan ya sinakaya mo kan tayo kayo. Pun sisirag ya ron sisirag ya san na ko sasan ka parang ko nano yon tayo kan tipa. Okay? Kepa, ada sasan kaparan ako ay nanon tiriri, nanon sila king kono ano. Ayo ang ano ban, mangono na tuwan ay, yagi karit na banda, yagi karit na ba nanon ako ibon ka suko ama. Mga punta ba ka mga punta bigyan mga mga tawroy na bangan din. Eran kaparan ako antay di kayo man nanon tayo kadeso, ako kanta na ba sinari roy nanon tayo di kayo ma, sila kyan. Sila kaya asan do ko may yayin kan na sung datan nga kaya kayan dayan diri kaya anan ako. Tiraro yato ko kiamat ya kaya buaka kang kanay yaro ko Yesu unde ta yari ka walk na. Ane kamasan ng ulon demsi na kaya kagan diri yon ta kan ta walk matangan diri. Tika wawa. Timaroro yon matayo tumakuro tibi mono yon Pedro. Apo puto man tete kuriga ka Petros o Petro ayo ben comment. Sagde sila meron ko to comment ba kan delitos ay ete akin na ginanon de maruro aring gebong apan na kya ake irang teakin ay yagi na teakin na de tira teakan de Petros ma de Petra sabon si teakin na teakan kepa naron ne irang nataki ruya angiat de boton na mati yon gribas asapun ka para na wana naron na pa yung na yutaro ay kan wana ri on au kanta ng goy ari ko kumane me teakan de Petros ma de Petra ari teakan na ba mata ito makuro de bimano wa de mano wan kadiri ari bun Pedro o Petra, Yesu ada nakatiyak depa yon, nakatiyak di karis yon. Ane, agad ka nga pare sasan marurogin na itang baya para na ko na pinanon na sasan wagin ano no, kurang dara po na ban nam comment ni ro na pa inanon detay deng busumaya na pa. Yarang nasi o yarang tawari sasan kana ko sa akin makan kokyer king anden detay yut. Takaden wan sisirak. Nga sinawagin ano detay kayo ya ka nga ita kana. Tira te king. Ari yang nagi Pedro. Maroro ante makor tabi mano wana matayo. Ang kana kono tabi mano ang ayas kaparan ako ang gebong ni kaya ka ang kay kipunan te puy maruaywa. Are pondeitan na bata maroro ari. Asanan oria. Datay di kay. Tira mo te king ari yang nagi Pedro datay ari. Tira te king ari. Ari teakin na Yesu. Matayo tamakor tabi mano wate kipunan tabi maruaywa. Wabi onangan ko king inuyan teswa. Awane ko kape ayon napa, kape kinabay karo. Awane ko kapara ayon napa, ay nga kapara kinaba, ikaraw.
daw kung ora inanon dari kayo kaya na ko mata ko on Facebook, YouTube. Kaya kung ora dari yon dari yon saka ni katayan kau kadabok. On nangan tiyasu pinakabarahan ako ira inanon dari kayo. Kuno rin ano na natin maruro Yesu ayo naron na ikaterya maruro na ko yan na rin ni kapane. O Petro na ba na baigagi. Naron na sa parang gebong. Ba kepang ke depan ko yon tabay nakatiawi ka sa yasan ka para parang Petro. Apon sa nga yata pa. May kana ko ira na kon tabari ari Yesu. Sa sandi naron na gebong. Tatay ayo ay mga rita na maruro Yesu unti ba na tabi maraway wata. Mga Pedro at andiri. Anadiri ya kepen nung rana bandayan. Ako na nangan iyo mata timeu wari gituki. Ako na karini ay karaw ako na bandak. Ti karisya kape kinta kanda nga iyo. Yesu yang ang kay nakon na karisya ya kadayan tatay iyo. Timuyo kwak monderang ni kakawak. Ibugi ato korak. Na botan nama tatay Yesu. Ibugi ni kamewaya. Anak ko na ni kamewaya kaya anak ko na ni kape kamewaya. Kamewaya. Oane tabayan ang kakawak. Kunwari ay suway maniki at man na ilo yabotoro. Suway maniki at man na noon to na nababari Yesu kanano pa yakaparo tumakan ako na si teman na tiabotoro ay Pedro. Aki at man na aki. Akang bundora yay dirong na may main at yay ni aro ko ni bubusi bugian nasin at nabotoro ay kauman. Patiman na natakataka yang atay ni Yesu. O teman na yang maingin. Nunguyan. Ay ka nga Yesu sa kya upay tiyang an. Nano na ilo yabotoro po niya inabat kanto ka ilo ya. Iya inabat na nona ban kanta hunin tau position. Tenne kakawak. The kingdom. Kaya ka arasa ya kati Yesu nda tayo. O kanaro na pa Yesu. Ya kokoro ato pa yayo penangangan ni Pedro ni kaparuan ka ba ne? Sakya na pun penunto ko raki arita katakari. Mayak. Panano iya ibugin. Panano Yesu ito amati understand diota apanen nung ni ka ba ne? O yang ni ka ba ne? Pai tiya ka arisa ya kati yari. Ada apa nanti kata kami tanan saya. O sinanura ta kanta ni pa yuk ndama korwana te bwi mewanua. Te pa yana yang Yesuan. O ante ta ya kana sinori ante bwi mewanua ndama korwana te mewanua. Ya ki yang ana ko site man na betro. Kam nan horia. Ndama korwana te mewanua te ki bana te bwi mewa. Para bure sa te buat te bwi mewa. Te bwi mewa na te mewanua. Ayo ere ke te pa ni ka para ayo kapen o kaparan. Te ka mewa gyane. Mantero na ka para bure te ka resa. O yoro na manteta teki bona tebi mani mau ang kana bure tarim na koim ako na koin ta na bure na koina kana 5 yung mangaya ang kana yung irom ako na non tarim yai man kana rawan ng irom ako na kay rom teman na kiwoman pinakakawag detakan ka banagin wiyatan ka kwawa ay ka woman kitiniman ang kana rawan ng iroya ako na suang atika resa. Ang kanarawan nung iron tiya kare sa okay atong haginom pati sentaire. Ayo te babayre at yagin na Yesu. Aron ta kabara buri meron na yakain tiya kare sa. Pari at tiya kare sa ayo. Kanano ba iya buram? Kuno na kun ko sa nga. Kubure gien ta bayari. Kanano ba rawan no? Kuno makay di woman ba na mga raw yakin na. Kanano ba rawan naman no? Kaya tiya kare sa tunuma na gien tay dilikan anarok dapatan tiya kare sa. Kanaro na pa pun rawan naman no. Ako aran na pati sentay. Kanano ba yan na nagdiwa pati sentay? Ya kiri ka ba ka mewak. Inakana ko kaya naman tepugin di karisa. Ay nano na sita po may iya pena ba karaw iruno pa yaki ko nando ko karaw. Bayar ka ba ti sentay? Diwa mata ti saburi. Ane te babayan di karisa yang Yesu. Ane te ba ya imuan digi mayay de kayo. O kana ko kung tigi buhat buhi mo ano may nanuan. Ay tak. Ikuwa Yesu ang kami. Paka na kape yon na pa. O ang mga kabeyagi karaw. O ka na kamkapara yon nada. O ang mga kaparagi na bay karaw. Antay, Yesu yate-yate ka inakuya. O matay ka mais. Yate-yate na ko yabotoro ni kabara. Ay saki sibi. Beteron tatay. Yan po ni katabi ng aroy. Yate-yate ni kotaroy na nun. Yang aning kami higay. Aka na kamkape. Yan mais apruroy kay. Kanang kamkape yon na. Behe na bay karaw. Ano kamkapara. Para na bay karaw. Ane te akan takapepe mata para. Ate akin akin mata yon tatayo. Sa kinano ba maka kaparwag na kun na site man. Ayo ite karisa. Tan kay dia tinanay inanon te karisa. O nariyain hindi nanon babari kay yang ani Yesu. Ibugin kami away kan te karisa.
Anak ko na ba yuan yan, ito makuran wabu ya teki panu wabu matenu ay pari ko kinapa. Tepa yan iro ni Yesu. Akan akam kaparaya bure. Awa kaparagi mai iro ya. Awa kana akam kapaya ya bure. Awa pe anap. Ayan kanano pa ibure kan di kare sanon na sinuri ando mon waraware. Kanano pa ibure te manna. O yagi kan kiyata ki pa era wana bando yagi nak. Awan te pa yan ang dik. Kunang nga kaparana bure. Ante tiara ko kaparana bure. Ya pe anap ana bure andi karawa ya kaparaki na. Makana ba ko kapara pa ero ya kina ori na no. E para na pari. O isa kina pa ikaraw. Amen. Awane kapara na nang wari. Tatay di kayo singa ya na sila gisagirang kan nakapa pagiri. Pasag na no ba. Nan ako may kaiban nang kakauntiya ka man kami. Raway ka kamdang irak. Bahidok na si spana tiya ka desuan nang angani kami pai ka. Inapon kaya kay dabay para sa kingay adan tarataki. Napon dabay para. Ana kaya kay nang satay yang ano batiki ngayo ibugin para ikaraw karukuan diyo matay ikaraw matala kaparaan na naburi makabayan na naburi imen ay nanon ba hindi karesa tani kay din resa ngaya enawa kayo ngayon si karoy hindi karesa guys bong ayo de bes karoy ana burihan mga nano ba ye yagan kayatak awan tukin tay kana yapon na kanong iron di karesa ano pa nang di karesa ya kami na bara na mentibuk ana karesa o ante tay yari karaw kihan ka maunaki ite yakin na tapay para mauna na bay karaw punna na roy. Ano roy di. Tapos para nako. Inanon tayo. Kamnang darapan nung rami o kanta nga ba matatadutan na iyo matataga deswa. Deswa. Ina po ni mga rakan na rin ako imi. On ka para na ko rin intero ina matatan tayo iyo. Pero teman na ron ni makinagina pa. Nanon tiya karis. Na yero yan na pa puto na ba. Kaya paninta kataka. Datayarin kita tayo Yesu. Anda pa rin ka pa wara de songwriter nun tayo kayo, ay tago pa, edike de Jordan de kaparana kwan de king ari pangay tera de king ari. Ko pesin dapat daratake, ang roy bukin de kakan de sila kin de tayo. Ang kanya de tayo kanya sina ang ania ate di kayo. Kapenen kunay to koran. Nako yan tayo di kayo. Ay mina, yan ako na pa de pulkan wan roy to kongora inan tayo di kayo. Uring ari ara kongora tayo di kayo. Era ini ko kongora na pa. Ibu kim kuya kongora tayo yo. Ang kuya ko metakot tayo. Sinaka na ko na kuya tayo the pathfinder. Kuna mito ko na imahin na rin na ko roy kanawan ti program tayo yo. Kanda pa.
era ba kuna ya te kai ko wan e bonte bubura kai jasua e monte kora jasua e kora ki na kon na ukanga ngari kona ni yangoia a rawa tau ngai ari si te poe bunda ngari ta kanta ni nga ngai ponna ke te vai to wana yaki ko kona ki ron jasua ba ni ka pen e pen ni kona era ba kan tai di kayo pasang ano ko na ron puni me tata inanon te Borau te tai di kai ai manya sina angante di sa kongora di sa teten di tai di kayo sina busia tamina maka pa na ron ira dita pare ko mena yai dita pare ko ngora me yai ko meta ko me yai dita pare ko kona ndongo panau me yai sina kata buat jawa wale reki sina tataro tewe sa rokon jawa are sina ngora yakina yai kanuan te tai di kayo sa busi ko am kai din tami me roiri pena me nei ro te te me ri nako kuna ka makai na ron tai nako jasua ino na tai ngora pasina ko na noto ani me tata nam tek asina din nako yen tayo sa busi ko ri bukin to wale na tagi nam tek po konangan na te kona tinini koria o te merurung tagi nam tek na ko no mem kantaning woki aron an tami me roiri o ibuni ngai na pe kai ni ka pena jasua ke songongora online Facebook or YouTube irigi na radio o puni ngai ni kapene kante kaya payo pai kai yara tarun kani ko saking ke sikororoi me sakani ko iron Kristo Yesu puni ngai araw oras ta kameu akawara ni kani ko amen erapa sina kanakwan nakon tartaki angiroi dapa
Ay sa kamauri dari kinta tayo kayo kan napan ni Mauri ara ko kin kapan ay kakamdohon de tayo kay kan napan ni Mauri. Ya kamauri na bang kami ay ngona yon de radio yon FM 89 inanon de tayo kay. Ang kami kakamata ko yon ara Facebook live mara YouTube. Mauri na man de tapon na ba ni kamura na ba yon mata kanawan de tayo ay karawaki kay ti orarik. Unang panahon ko katikiro ay ko mi kan ti ono ayo. Ay kamatay makamdang ni kakabayagi di kibaya pun karo kita live na meet po ang iyang kay tukura gira bubuay mata online nakime na roin tita po akam menaya hindi tayo di kayo mga kamdang ni kakabayagi makam nuroroy pun mo nako na ari pun ro inanon tayo di kayo tayo di kayo enapo po to maroro yon takay sila ni musikiteka marokon tuware mon temaka Ari ka man tatan province kaya pun mesa o the Kristo naron na sa Santa Teakin na inanon diri ay kano. Tamakoro ruway wantaniera ana po ara maruro. O sa Santa Teya ba yerutaram da Teya yeri ka ba ito para ko kaniera iyatta pengkain teakan tatan province ara tisibuin wiki ari teakin na gidon Yeremia. Ari ikaw ay di kinakoy na. Tamakoro uwan manamaw. Yay bukin na tanira, eri yakin na tatan province sa iyo. Bayron, Yeremia, o tiyaswa, esa ni perita, e natu yeta intian ka iderera, inanon isipui, tiririki. Matabi matawa na tiririki, may maino, o tiyaswa, itara na yakose, o tiyaswa, inang tubi ka agdang maniape. Ayan, o ano matay nan wuwa tanga, tinibubuwa, tiririki, tanira tamakoro anu, o tikibuwa tabi mawa. Ano ito ba yes na rin ano na inanon tatay kayo? O ayun ano ito ba yari tatari bugin na tayo ba tira na rin kinakuya na namat at yeso. Ari po na namat. Gara ko yakar ko agtiyan na pa ng kapara ito ba yari na kontanira. Sinorian damakoro ewanua. Ito ba yari iyaki para na ko ilong tanira. Iyaki para na kontanira may espangan nagi para na ko na Tabi mawa tabi buisua kam na makat yesua akam nangan na tinipok. Payero ko na awan ng musikitek. Aka yero ko na awan ng musikitek at yesua. Hindi tayo dikay. Kam na makat yesua akam nangan na tinipok. Payero ko na awan ng musikitek. Raw yero kong kay tiyawan ng musikitek hindi awayo. Ayo tayo sinawara ba ena ko mandingay de musikitek o tira ediki. Hindi na musikitek ay. The cautious, ikabarabara arong rondo mo si kita kaya arang nibanin. O tanira, ikabarabara, paningay, o ya, nariki, the mo si kita kayo. Ngayon, akain po tagi po kay kawuway kay tanira, o the cautious. Ari raw niyo ane. Parang kain ka tumatakanta ni ngayon, kaparan ako at ukawan ako ilay nanunod tayo di kayo. The cautious tamakuran, wabin na uwa, tagi ba tabi na uwa, imen na iro, tiba nang nga papunta maguri. Pandangan niyo ang matan kabanayan, na yaron na yung maguri na ko. Ana na teka yun eh. Imena ilo tipen nangangan ako yun. Ana na teka Yesu. Yay nangangan kay na ko yan ako matapapun na yung makuri. Ayo irekirekin mapain ka ba nakiskaroin tiyo ang nabayo. Paano na ako may nasintyo amat na manabuagin tama na mananara o ninangan niyo amat na ni kapanay yapain ako ni Kes may yung makuri. Nanonasanan na nga naging ngayon ni kapanay kay pon na rin makuri. Patira sa kakaroin tiyo ang nabayo. Haro yung makuri kaya bubuak. Ana tapay yarang kakawag kaya sinataya. Inanon durong tayo. Kasi sa mga karoon, wabu yata kiba na tabi mauwan, inori ya mati akiakakan na to, makiamangori, pati inanuanta kayo to kanuya. Awa ka paragi bok. Awa ka paragi tabok ito wana, tabok ini kameo. Awa kaya takiteka ya matin, peiki ya kuriaki, ni boki. Sa taru spiro, papunta kahit ararimon kahit aran. Ikarawa, hindi tayo yan. Puning ay hamon tabi kate sila in the universe yon katinti eswa. Bayata ko bayagi roiri. Iyagi mo siroi eswa. Teboto ni kanta ni kanta bay para. On the tatan promise punta po buwa kay meron ng Kristo o tatan.
Senariain ngkatia tabayani na nun nakanta nga. Tiasua ya ko sa anta musiki Taeka, yesen koroi bai ni kabane. Oy kunani koroi ba, inakakameu. O tatan, yesen ben koroi bai ni kabane. Nakoroi, pa nakameu na yomata. Akan na bai ya kaitara, ay kawuwa. Ay awakin ka hintayin da musiki Taeka ayo. Iwakin maya da musiki Taeka. Iwakin maya da musiki Taeka ayo. Sinora tani na tamakoroa ana isua teki bane ruai wa tabuina imata ku ni karoko katia ni kain to kanuya ate ingai tayan ni kain to kanuya ya mona de musikita tayan kain to kanuya ko ko maron the setting arende tabon bowi gai e ko warang ni kakama ku na bete tabon bowi gai kana horo ko no ori to kora ga apaini ya idaya ma asuya nga kakato kayo tina ya ya ku ni kaya ko puni ma ku na ba ko ru na kana ko dinda kon de tabon ka bowi mayo ta ka bowi ayo de musikita kayo akatia kita yan kain to kanuya Monte nang nikakamago arang ni mimitong ini. O taka teman na ayay mangkuang kuwa. Tuwara pon to are pon ngaya mangkuang kuwa. Imay na ina kunikain na yaron tesino. O ilan na suna yaron brand sibu. Ay saki. Anakain to kanuya uran tiyay. O yan ay kawira. Ay ura mak. Api pigutyanga matanga irona. O ate imata na tiribu. Yamuan na iwaya kita musikitek. Awaka ukaki, boki. Iwakin na nga ito musikitek. Sanoria. Mona narawakin tayo kayo. Ni karo wanga, materi bubuhat tayo ki matay ngabong. Ay nakaisa ka kita maniya ba? Arita buyay. Sasan ka ginayon. Tatay dawan ay nanon naririn tayo ka anok. Ni karo ko wanga, materi bubuhat tayo ki matay ngabong. Ay nakaisa ka kita maniya ba? Arita buyay. Ayo tatay ni brabe. Banen na papakin te paibara. Mante ka kongora wuwata nga o tinububua. Tibong. O sinakabara na kwanta tayo kananura tirong ayo penang bunwo sira na baino ng takaway mante sulurun na nababayad te aswa. Iyaki kunani kiwete te te brabe so ya puni kangay na ni karukwa. Yo kororoy na no. Sinanuri o sinangidin na ko yang anan tayo ay. Tiray na no nakin kaisa kan tamanep. Nanonan karukuwa nga matinibuan no 2,300 days ay nakaisa kakiyay. Temanep. Nanonan tamaran tayan na wuwat nga tinibubuhat tabong Temaneba, ayo aron tein temaneba ya wuwusa sa buniteraran te deruwa. Sinori ay kagay, tetabo ara mo ang tetabo. Ako ro yagi, doon to man bota kyan, kita tabon taro Mauri anari. Iri ay terera. Tetabo ara mo ang tetabo ara tetabo. O takatangay na may sinanuk at kota, di awta kota. Ane tein kan te man bota kaya wuwusa sa buniteraran. Kana kemba o aparenti ya kemba ni katubi biya to man bota kayo. Paya katana kiri ya tanan perong agad bi mawuan ka ban. Mayo tein to man bota kayo. Are katiak. Iyon tiap. Ngana ko buri ako ro mam amman patakari ay bugin kabaran ng buri. Kuwusya na kon ditaboyo. Desi bugin toko kitirana ri kariya san bariak inanon desuan. Naran nangakarya. Pa anabure nga de sabure ya kaya yakin akon desibu de ya yaki anabure. Nano ke kwang ang sibu ekamatiaki ostabo maya katokaki ang buri yon desibu hari ari pun nagyana buri. Pena mati bugim desibu hari. At payi ka kotukot ya tepan nan kuwawa. Ari Yesu. Yesu yang kakawak ni meroy rin darana ibugina. Punan ito pa yarang kakawak. Sinariay na tayo di kayo. Iyang ararana mo ang kakawak. Ibugim. Datay di kayo. Yarana na kita pong ngayon. Ba't pong ibugin kabaraan bure? Depong inimusikitek. Kaysa kanta maneba. Inanon de tawagin yung itirero. O yung itatay tuwan na kasukwa kaya. Titay nan dedirik. Ang mga kaysa kaya ituman botak. Yagi kaysa kaya ituman mata. Manda na bure. Merang mga kaysa kaya ituman botak. Manda yan bure na kapana. Kiyasan wuwutak na kung ituman botak. O yung mga kaysa kaya ituman botak. Ang kanakuha kibure kan. Yara na kitapong eh. Patabong ibugin kaparaan bure. The at-one-ment. Yeah, the atonement.
Tataya yawaria itireran pun siro iro ay nano yan tataya. Monte ng kakawag tatay ko na pun karo ko yung tiray bakuwara. Kuisyak. Kuta ay matantias waki. Unariyan siro iro ay nanom. Tataya. Si tatay nang diridik. Takari ari kakawag yardi takari an barabure. Katuabong. Iwarurung ni katuabong ko bure ko na ban kamban na ko na era ko na ban siringak. Ay kabaragi na bang bure mari. Tuwa nang diridik. Ano na kun karawaki on din na kun tumaram ar ditiruar mo ante tap. Ni karo ko wanga tinu bubatapong na kaysa kagiyay de mania baretap. Ena kaysa kag de mania baretap buyay. Wo tanga tinu bubatapong asanang mo nang kan naron na kamatubay inte tayo. Ayo puntapong ibugin ka para na bure ar pun kota kinna na musikite ka diasuan tumari karawa. Are enariki imay na yoki Yesu. Nano na Eriki ani main no kini Yesu. Temo sikite akane na ko main ni Yesu. Tiray na no nak uwata nga tenu buboto bong. Sinang ka para na ko ang dada brabe sa iyo. Tiray na riki. Uwata nga tenu buboto bong. Kapiriera ko na ko ata na nun demin brabe sa ina kon jamatan. Ayo to ba yare neneriat taniran tatayay. Yarang kan na tano nun demi ayo pa. Tira. Ay so nga kapiriera. Pa na ira ina ko ata na nun. Kana sinorang kan naron kaparaan tayo brabe sa pangano ba sinang kapara Taeka iyay ta kanina naron tupong kanano ba si tupong at buwat ng atin buwat tupong iya ka manikuro yariyan ka manikuro kingin kaparaan tupong tayo brabe ebo ni naman tayo paranap itigira ta makuro wa tigi bono isan mo si kiyampong ba ang aun tupong tatabi pong kanikinayan tatabi didik ano ayo ta kaparaparan tayo brabe Tuwa na tabong, si tabo matuwa na tiridik. Ayong kan ni kanuan detay. Ano kan sa norang kan detay ayo wuwat nga tinububuwa. Debong ay pun si tabo ma wuwat nga tinububuwa tiridikin wow. Pun the literally is. An kan nakaparana sinang kaparaan kan ni nanon detay. Sinang norang kan takaparaparaan ng detay brabes. Yay dito yo ano pa maron na natayag na detay yo kaya naki. Kanano na ba yung anila tabay para tatay, aram mo nag-iay tatay, wuwat ang atin na bubuwa. Dilidik, kita pong. O sata na bang kan eh, busin na kanano pa sa kabusin, wuwat ang atin na bubuwa na kayo, sata na ba tatay, arin na to kiyay. Sinano na tatay, aram mo nag-iay. The period ayo, kita tayo ate, wuwat ang atin na bubuwa. Dilidik, kita pong. O takutan niya, tamakurang naruwa, wawimawa. Amos kakibugin isipuy, the week, yon nam kurak. O yon na bam kawarita biron deswa. Ang kanakoro ay nasuki bure. Manikatoki buaka ka. Manikaro ko tiroiro yaya kaya tukina. Manikanikinaya demin brabes sinikain na matitekan brabes manikapira tuware mon tetap. Ayo to ba yerik tarwa manaw na nandatay kayo. E Korea kinako. Teteka musikaki. Ena matitekan de bera chetak Koreak. Amo si kakibugin isibui the wiki yon nam korak o yon na bam kawari tabu na isibui the wiki ayo ya Korea ki mandet nariyan Korea ki mandet ay ya babagiri ki atay ya babagyan nagyari ba siwo wata nga atin bubuhat didik na isibui the wiki ayo ya Korea ki mandet ay ya babagiri Angay sinuri ba uwat ang atin nabubuhasan ng inurang kan neron tukuro-kuruhan na sinuri ba tanan no sinakoy ay Korea kita isibuin wiki ayo ibugin na nakawatanira tirang ko nakawatanira irudaram awantay na matatanira tirani utaya nano na ekarawa kaya isibuin wiki ayo ibugiya ano matatanira kay utaya o takawa ay irudaram o sinanori antay di kaya Amo si kakibugin isibuit wigi yon nam korak yon na pam kawari tap. Sinang karawara pa hingan na dutan ng tayo di kaya. Isibuit wigi kaya Korea kinako. Isibuit wigi kaya Korea kinako. Kanaro na pa ito wig. Isibuit wigi ni Brabes. O sasan na takabaran tabong, matuwa na tabong, si tabo matuwa na dilirik. O sinang inurang ka narawara pa ito dutan. Sa kamaguriya na mets dutan ng tayo di kaya. Kanaro na pa isibuit wigi. Isibuit the wig ni Brabes.
Narakay ni bayari ari tungo na tabong si tabong matungo na tiririki. O sa isuwa tabong. May isuwa. O ay nagirawa. Abu buaru abui. 497 times 70 equals 490 days. Tepong ini berapa sih? Nono, abu buaru abui. Tepong ayo sih nak kongkan nane. Ayo, tepai ya kata ni nagi bukia, iu taya. Ayo bukin tekawa dia baru iru taram. Abu buaru abui. Tepong. Ya sana musik iya ambong batuan tepong si tepong batuan didik. Nano nangan ba abu buaru abui tepong. Si tepong ma abu buaru abui roi didik. Ni kuawa sanori ang kanne ni katayan de chat de tayo kaya. Uwat ang atin ni bubuat tepong ni Brabes. As tabo ma uwat ang atin ni bubuat didik ni kuawa. O sanori ang kanne ri ako ri akin ako mayay. Tayo si buwin week. Emo nang inangay tatayan Brabes sa iyo. Emo nang inangay tatayayo. Tani ra tamo ko ruway wa tagi buwan wabuy man mewa. Nangaya ko natay man nor yaroy pa manin tatay may muindo sina konteso ari mga karawan ni rutaram. Ayo tatay enang makinang kay mona kindoy ari muan mayay tuwo watang atin bubuha. Tebong kita didik. Ari mga karawan ni rutaram. Yay tesu atuwan ako sinakwaki enang karawagi rutaram. Ya ko na ni mga karawagi rutaram. O sinuran ni tani ra tamo ko ari ruway wa tagi buwan wabuy man mewa. Nangaya ko natay man nor yaray ba manin tatay may muindo sina konteso ari mga karawan ni rutarem makatiana ni karakwaro kon tuya issue of the week o ono bui ma wo of the week o ina mga katiyak nakaway na makaranga na ina mo ni minimino tuta ng kaya kanta nga sinakota o ina kunagi mino yege iriray kona nor yake ba sinanor ta bayo ayo teswa ako sinawagi ron ata toki si sir wen bosa. Ata ko na suwa ata toksis ya na kondesira are teibong are desa korea ana suwa suwan karawa ampai terau me paye karona ikari kate suwa pana ben nairi mangkoy o mata ke terera ma yai ponga masipun rewi ay kayabau ay kakan na ko irutaram ni bonikan nako yan ako teswayo o teswayo ako na ano ki terera na kon karawa irutaram mariurwa ka kingwa irun ne bukanata. Wana teswan ya maga na roing ganne. Tetay yari mo na kiyay tuwo watang atin na bubuwa. Dali papuntahin na kintabay paragin. Mga iya ko natay man nori roy ba manin tetay mang minus na kontesu ari mga karawan ni irutaram. Akan kinaya. Ni karakwaro kon demesa issue of the week o ono bui mawo of the week. Sa noria. Yatagi ba ina kontesua Dediki abu buwan ni mabuy may suwa BC. Kana ko kakayan tero ngono tesuare kana ko ato tuksis ena kon 457 BC imani Yesu. Kana no basta katay yang the chat imo na gimen 457 BC. Ako nang maing ganne. Hindi ka kin may siya na rin. Stabo na ono buy mawo of the week. O issue of the week. Si tabo na ono buy merway wa kana ko ikosi. Nena ko nang busing ganne nono buy merway of the week. Ayo ka naman, ada tayo buwin week, may anak doon na tinirigin ka suka kimayay. Anak doon na the week, ay yun buwin meraway wang ka na sinawaki ay. O, ano buwin meraway wa the week, ka na ko calculate. Sita po na abubuwa, wana buwin matenu wa tinirigin. Sita po na abubuwa, wana buwin matenu wa tinirigin. Ni kara-kara kon demesa, isua the week, o ano buwin meraway wa the week. 7 o mga 62 weeks. Ay kotaki ono bui merwaiwa. O te mese anano nagika ibuntu ware kabiraki. The anointed one. Kanano ba kahit kabiraki seta te kabiraki te mese. Pa te mese nano na anointed. O seta ba yai te bong tuwana ay anointed Yesu ay kabiraki na ngayon ko ay Yesu. E kabiraki te karanga ri yoratan kiyara. E babesito waki. E kabiraki ronde tami yarori ya babesito waki Yesu nde ari e kabiraki te bongan. Nano nang kanya ba kangay nano tetay ay ono buy merway wa the week. Ina wo sira roy nang tetay are babesito wagi ay Yesu. O sanoria ba tiraron tetayan. Nano ono buy merway wa the week si tabo na abubuwa ono buy matenuad. Te bong ke dirik. O kanaro nang kanya ba sana ang kanya abubuwa ono buy matenuad man abubuwa na buy may suwa.
Kumain na sinap. Ono bui meru edu egi suwa bong. Abu ba ono bui metenu akana kuana iya. Mendita yare mona ki mai 457. Kuna ro ya. Abu ba ono bui metenu anaya 457 na mona ki ai teta yai. Kono kon tete girawo. Irawa re yasina ko. Wabi me wanoa. Wabi me wanoa. Mesataya. Pa pa si do ki Yesu. Ndere ki AD 27. Neno kan ya kan pure ya ite pa ya pure kai kai kanga. Ya ra kai pure kai kai wabi me wanoa ya ki to wana dere. Ayo te pa ye. Ay ata ye tanda ba ko yon te pa para to ko ra ke tan ka te pa. Pakana kumana nga man de BC di ka kinakon de AD. O kana unang do kon de AD. Kunariain hindi ko tatuwanan. Add 1 year. Babugi na ba akyat didi kaya de 0. Imeranan de BC. Madihedi. Ngayaran kay korwor ka kaya korwor magen dedi. Kwa kibana batuwana. Ngayaran wabi mam instead of 26 I sag wabi mano ba ay 80-27. Akamatay pun 80-27 doy. Tetayari epapisito wag Yesu takaranga ri Yordan. Punuran ni pandoy tetatan province ayo gim. Monterang ni man, wuwutakin na ni kangay, o erokoroy. Ndiririki ano, yusin ako. Ay papisito wag Yesu. Ndiririki, 80-27. Punira roy na nung datatan province. Iya kinarikiki. O na nakatangaw naman ni maririki nuya kay tarari si Perio. Ayo ito ba yari ka ba? Na nakatangaw naman ni maririki. Nakatapuyin man ni mawan nirikin daw ka kay tarari si Perio. Upon 80-27 roy in the history in the book. Kana ko na yan kakaya. Epo ni kamatua roy, tiririki ari pari kayo 80-27. Ari na papisito wag Yesu. Ni kapira kilong tatami ari roy. Ang kaya sen papisito wag na ba Yesu. Ay mo inaro po yung mawawad week, ay natiwiyakin ako dumisa. Yakito kikay datan, marami sa mga reason ako. Isa na papisito wag Yesu, ay mga tiyakin inatiwiyakin ako dumisa. Tira yan, ano nakikay ka ng mga tiwiyakin ako dumisa. Imin ono po yung mawawad week, ay natiwiyakin ako dumisa. Inatiwiyakin. Ay nakarawa, tibiri tayo na ito, mamatay ka ba, sintuwa na ito week, man. Sanuri ang kan, ikato kayo on the chat. 457 BC, yari mo na kimayaygi. Imanangan, 483, diririki. Abu po, wano bimatanua, diririki, 0-80-27, na rababi si ito, wag Yesu. Ang kan ne, yay nikira ng kan na ni Yesu. Yay nikira na ni Yesu. Tuwa na the week. Tuwa na the week, ano Yesu. Ay, si tabo me, isuwa diririki. Isuwa diririki. O inukan to week yari, nakato katakarian kamatiya kan Noria. Inukan kan ni, to week yari ka ba ni ari? Itirana, o Yesu, itirana karoya, nakato katakarian kamatiya. Ari na nung nang kato katiyang karian ng Diyo taman, sariya titi ibugin na, penang bundera ngaya. Hinang imatin takay bangak. Hinang bunimateroy, nyo yung mindoy, takariari, ang angat yapan Diyo taman. Ane, kaya na rin, initiran to week. Wante nang ni kamimi, ano tayo katiya suwagin? Ningay, nanwa titira na 3.5 years, imarana na pare, spag the one of the week yari, stabo tinuwa titira na diririk, o tinuwa titira na diririk. Inang katuka, takarian kamatiyag, titira na diririk yan, o ay taurakin na kayo bangakin. AD 31. Wanta kamimi, tatatan province, ayo yung tayo ni Yesu pa, ipun ni paroy, metabaya tayo kinakiruntan niya, at the province. Tanira ruway wa punta ka ni Yesu Kristo. Ayara mesa. Punta ka na pundakyat, tinanong ko kuragay ba, ipun ni paroy ay. Para rawe, yara rante perita na bangkaya, kawawaya gibugiyon matay kabas, papain kaparan, ayabure. Ano tayo kay Yesuan? Ikamati agi Yesu, nke kororoy bongina. Ano na punta siya, ano na ipunimatiro Yesu, hindi tayo yari kororoy bongina. Tirayan ano nagikay? Ito ko ikarasa, mangki ikororoy bongina, o Yesu ay kanakuha na sina. Taraya.
ikororoi de bong de dadan brabes irokoroi bongina o iroko Yesu ibunni para ibunno koroi Yesu ita ko marako ikororoi taina ikororoi taina tera ikororoi taina de dadan brabes iron tani era ska paranda tairi kiai ipun kororoi taina o yusina ko ironi Yesu gekos irom ni mewa ono pangke sponi mamara ai meta Kristo nke bongina ibukia kana buaka eponi metero Yesu nupon pongina roi ibuki mkoya ko buaka ko ibu na nga yai buaka kan tairi kiai aira para ra uya ke pa imetena roi de metiana on kataka yo nangana kamewo pasina meu de tairi kiai ina katoka tianga karian ka buaka Teta yare mata Yesu e cosa te mata yo ntamagoro wabi mesua pa yai ta bayari kin temporary baka mata temporary ino kidokiaki anke metero moshiro iken Yesu ayere wagina pero kin temporary ka meya tarikak nakonan otan nga kare age ipong age menan temporary mimi bare nga kare ay pakaya bis ay pirina ko ya kare pera nga eto de kare are angangar de sibu de day metoko paya porno ko ya metero itu wara pon ngai roi amen era ko roi Yesu atuk ya ige ni kapan ya tuk na ba ya maguri bonga ngero tera patari atuk ya maguri bonga domano botak pakatebis pirina ko teman ananga era ko the substitute or arin pun karawaraya the type madian the type miti kai tebaya kami mi sinori pape situ agi Kristo yon detai ikamati agi na ba Kristo nda kai bang yon detai ke korobongina tebongina prabes rirgin ko wai kai wo tanga tene bubu wo sidang kai ni kangai meswa itok apon dei sinako na bagi semenang kai kai bangak emate Yesu Titira diri kiaring. Oh, ito pa ya sinori ang kaiba. Ilisin ako dati ang brabes ni Karukwa. Tanga kaparaburan Karukwa 1834. Tira irikin 1834. Iyara ko te wang kiri o ayan ako na ko yesentaire. Kamatay ang kami kamungura ang kami kakain kilibas. Ang kami ang kamungura man tapatuan. To kamtang po na mibay. Ta kami wagayo sa kami bay. Paya bay utay. Ko pay na yabay utay. Meron kakabuta wa Pauro. Hindi kaya teori wa. Teori wa re bondiki. O tumang aririk. Pasari ki ngaira. Sidiki menare punto. Ay ka ngay Pauro kauring. Ururing atay ka mo ako. Baka to ako rin pa tamanga. Metapoto are mena yam. Are puni utay. Are nga yari amuan na nga. Meron kaya ka mentete at bay pa nga. Idikit ka meu iriya utay. Babugina pa te Yesu te utay. Babugina pa Pedro te utay. Babugina pa Maria te utay. Ni kapane apotoro utay ni kapane. Amo anda kero na meiro ya utay. Mete pa yan ang kakawak. Yero ko turong-urong iruro. Yero ko te meu. Dete yari mete yay. Takapane sa warong-urong tetepano. Tetepano yung anak. Turong-urong pa inang tekin nan kose na ko ya utay. At yung amata ay Yesu puni nga yaro yari peritak. May karo. Ay yang kita tekin nagi Yesu. Karo ko ki unia. Utay. Away ka na patetepano. Silingan karepana yang dia sip. Waramo. Ika para tetepano ka para Yesu ang aya. Arawan nung tekan ni Yesu. Babugin na pateboto na mata iya punrawa. Nung iron ti Yesu. Te isibuin wiki ari angan nagi. Isibuin de wiki abu paru abu iterik. Ayatay nanawang akiron ti Yesu panari ay nok. Mapon nagikan nung iterer. Imero ka Pedro itete ante tayo ka. Yesu. Kanano pa aburin ako. Taru. May siraw tayo nakaparana po rin. Isu wadatay. Aka nga Yesu. Yagi ka nga iba isu wadatay. Isuwa kamay siya isibui. Aka na ko kamay tayo isuwa may isibui. Pon 490 years. Ada tayo isibui inuwi kari nga nagisibuni terara. Amen. Yaki ako datay nano ang ayo. Abu buwaru abui. Tiriri kita tayo nano ang ibugi ayo tayo. Paano ako kinat Yesu. Mak. Apun puno tayo nga iya. O apun nangirawan kakwawa Yesu. Pati Yesu. Aki kakwawa iti misa. Apun kakaya na ba iya misa ya naro ko. Naroon nariyat ako.
tetepeno kana ko kibenanga ta kabena nungono ko ya benda busumaya na ba. Kaya siringa tetepeno apon makena na ba kurundoi di sibuin week kan. Ba tu kiroi sibuin week kan. AD 70. Borau AD 34. Ari mate ye tetepeno. Ya kia ko ke bodo nama tayo. Awan na bukina. Ang ay gribes. Sadin. Ana bukina kwarin ni nanon teori magyayo. Pun na ki ampa yai babun saking ko ite sa bay bay. Pun na ya bay utaya. Kung meu mayay patua kare mena mayana ari putun ta kayan utaya. Ngay na sabi nindigi patanan kanuan teori vari. Tanan manga ay kasi masarang ni kapaya pamuin teman wani ka yan ako tungulong na ko yesentay. Yan ako tungulong na ko yesentay rin kaya pun nagikanong utaya siring ate tepeno. Ari ta kapanen sa warong-warong wala ka nakuha ki meron teso. Na ko utaya. AD 34, ito kita isibuin week. Ari ko rin ako man wuwad ang atin na bubuha. Maswa ito ki, wuwad ang atin na bubuha. Payapon, iwakin ako rin. Esway ko rin tatayan. Esway ko rin tatayan. Amo si kaki bugin isibuin the week, yon nam ko rin, yon na ba am kawari, tabi rin deswa. Amo si kaki. Ikaw utagin ako isibuin the week, man wuwad ang atin na bubuha. Tididik. Yasan ko rin, AD 34, ito tabi, kapanan na kamatan siringak. Awakin ako na bangay, ay nabunuwakin ako. Nikiran tiridigan, tangawa, ano bubuhat, buina. Imuin, AD 34. Ako na ako'y ko tangkan niyan, Mauri. AD 30, kabaraburi, 1810, na 34. Ako na ko 1844. Ano tatayari sa natayari, muna kiyay temusikitek. Ano tatayari sa karwaya, William Milan ko pure te bayar no be ta karwa William Milan tangawan bu api mawan wapi mawan nagtoba enang kaisa kagi tion na bayo bangaya iro na kaisa kan temane bari ay kaisa kan tion na bayo nang iro ko Yesu esa na wala bay pondo ko naman 1884 ba era na bayo the calculation na yo meron tani na may asi pure the event iron Mila payato nga bay kaisa kan tion na bayo ndo ko ni Yesu ta ka walk saking ay ya kaisa kag demani apa ya tawag de musikita kaya dan demani apa ari tabari tari ya menara ipong tematan wino pong kakanna to iya tay kagay monag de musikita man 1844 kwata ya yasan wag de musikita yesa aman ningay 1844 kana bukan kagibay ta para what the para esa manangay inanon nandito ay dikay may yakikunahan ni kiwe ta para ya kanga iwan debi mesu de mesu kono tabuyan nam teka am teka te koawa punto koawa te teka ai tarwa manung kami ya kamata ko kamora yon diri yon de tari kayo yang ka magimena te ore de kai ana teka te aswa te koawa abon te teka na sipura uya ingai te pi mewo wara tari sera kon kai nera kai suan tari de tari kayo nura rongolong de mesa ari punik kimaroi me de den brabe sipunakya de pena kona na batutana ipun toka-toka. Toka-toka yon pura huyanan ni kangay nanon tatadan province. Siyaki na rigidigi. Iyaki keke na ko. Eni pa. Papa kinababo ni Yesu wa iyo aso ni makin ayara poto. Antay yan ako na ni kakiwean. Hakiyari kita pa iya tiyaki kayo masita ka ni Yesu may muna ni karukwatan. Ay kakabayaran ay kagirisan. Hindi tayo yung ay lagi sa girisan. Mga nawas kakwawana ba't yarayo. O sila ko na ban busumaya ka naman ako na na ba't na yayo. Ano ko na kami awag na ban do ko ni Yesu. Hindi tayo pa Yesu. Iyaki ko sino ko yan ang boton namin. Yan ako tuwang kiro yan ako isentay na. Punaron na ba natangin na Yesu. Panatangin na. Yan ako yung amatan ka ba. Ika nga dito ka niyo na tinuwa tabi mo. Bayatangin niyo amatan Yesu. Hindi araw ang anas na tinigit man na iba yung nagimatan yun. Makinna. Menarikiro na. Timewar yakito. Amen. Ano ito ko waraw. Ni karawawa nga materi bubuat. Ay di ka nakaisakak naman ya bari taboy. Sanura kaisakan naman ya. Iyaki kaisakak ito ang nabayo. Iyaki ro ko Yesu. Mayamona kita musik kita. Kay ko taka musika kita kam. Kay date ngay musika kita ako. Tara pay kas karoy na nabongin ako katuapong musika kita tawag mo inay karaw. Lauringa. Pata musik kita kayo. Iya ini mata kabara pure. Ge? Ake yon dia pero ko sininga teman mayo Yesu. Ay pun bubu semaya na bang kabara pure ko tataro na ko ina. Ay pun bubu semaya ko na ban kay sagiang pure. Ko pure kay. Yaki unan ka yan ang may sa pure. Ya ko nan kabara ano ba yan ang hindi o may sina. Ek.
Ya kan hata kan demo ni ona tuwa na ruwa ekakao ni mek. O ya tata yo amata. Nika para yara pura mani kai sakira man depua ka kan kabanya. Amen. Ano may sinana tang Yesu aso ni magin na. Tarun nanon tatay di kayo. Imo may mo in 1844 tang arwa bob gimbago sesa ni meung kay nanon nanawa ni mosikiteka tiaswa. Ya kiba torong kay kam na maka tiaswa o kam nangan na tenepoki payero ko nawa ni mosikiteka. Yero ko tiawa ni mosikiteka kan tiawa singuraya hindi tatay di kayo. Ay kakapayaran kay nanon tiaswa. Sinataro Mauri ay iyo asingaya. Sinataro Mauri ay tiaswa asingaya. Tatay di kayo. Awate ka warere ke ikori be kai na koi mi baka mau nakibure on kana bure te manna punia yara sate ibukira are mena iro untetama are Yesu Kristo are rori a puninga ya te karian roin ka para arabure o seksi arabure ma aya bure na baka no na ban ka bare amen ya ya kora ta ka para bure ayo itapa ka kin kon tion na ban ka bare yagi ko kono sina ko mi ka ndi orare yagi ko kono sina ko mi ka ni kilibes yagi ko kono sina ko mi ka ndi gari sa si tuwan kain tion na ban ka bare ita uroi ta ka para bure ani na ko ira tapo ni ka bare agi semena ye ya tapanin nan tanga wano bu babu mawa yero ko tayo musikita o sa ting kayo sa tatani ka oi inanon tayo musikita sepe tayo matan anakain to kan musikita ka diaswa o anesarora happy esarora ngay dai ka sungurhan tayo diga bangono nga na esaro mo esaro punna kaya tapay ako na romay punna kaya tapay ako na kunan romay pa Yesu wari punti sa tayo bukira ara sa kameo puning ayan ang mga tayo bukira na papati samos o sa kisite samos ara roya or samos ara Tony para si teman natin sa roya di akin tapay para nanon natin akin na si Moteo si teman natin sa roya akin teman na sa roya hindi ko nabayo sa nakaka pun si Yesu o wala ka na ano pa am sa royan am sa kameo, yan mga punta ibog yung bam loya. O am samos. Saki apo naman na ba the advantages ng case nga yasak. Yesan. Kuna po naman win. Pabugin na ba ipunta ibog yung tiyo matatangiro ko. Matay ibog yung. Ano ba na nakabayan tayo kayo? Sinawot kara ni Yesu. Papunsi nga ya. Ako na musikita ka raw. Punsi nga ya na batangirira. Ako na antay ibogira. Hindi po ngayon. O anda terong nga ikan katiyan tayo di kayo pa. Sinoon naman kina Yesu wari sa tayo kina ginanon tayo promise sa iyo pa. Ipun ni Baroy, nakakuroy tayo kina promise sa iyo. Pun nga yate mesa rin kariyag, hindi o tamans. Pun nga yan na pati sa kame, wala na mangok. Hindi ka uwan tayo, sa mga kanakuan na rarili yon, nakawalk. Sabit na doon nung ngura. Yung ano yagi buwang nguraran. Ang karikati, turong-urong nga nakakawag, ibugin ta kame, wag iyo. Wariyasan katawro ay Yesu. Ibugim. Datay di kayo. Hinakakapay kami tiyason ka ba? Dapat. Koraba, kubasin raba, taratake ang giroy, antirong-rong ay nagkakongoran, tay di kayo, awara, ito ko pa, pun nang giroy ti metatake, pun na kuroy, ini paroy, ti tatan province, si, kaparan ako kirim, kan, bukan ni Taniera, o to koso sige. Pesin dapat, tirong-rong tayo, ito ko pa, sa kakawar, pun tekan ni Yesu, tekan ti mesa. Pesin dapat, tirong-rong ay, ni pagtawa. Ay, bugin na minong de tanora sina enay labus de beba ni ko tayo matakain gorboki ang kanaya yami sisirak yaw mi kalime tata de takongora ente tayo kayo kam na koreya de beba ni inakabutakin de tayo ni ko tayo me kabuki kataburan tayo barayo sinabusiya na ba ara ko ba anas ba na beta kabugi de moy na koy mi bakam na open na nali kam korbogi kam moy kam kabugi kam na ngora na beti jeni ni bo no dai kayo may ru ya kan na may paidiki ngaya sina kana ko tayo na ko ya kan de kurup na may paidiki pa ana kana ko na yan wo na ko ren dai kayo de be ba na pun dibusin na koy mi ta siragi kan mi atata inon de to kongoran dai kayo ni ko tagi meti takabugi te metam-tam tutan na di takatugi takatutan na kami sinaba sinakana ko de tayo yun ako yakan di tukurup na may pairigi paana anangan nila kung iya tayo kami sinaba
Tuan. Tuan. Hey. Akira Meong na beyo Bonsigo Ni meraki Mepakine Gandiria Borau Yagi bong Irom dekara Nakon sirabayeta Kaya siyang maguri Nakon Tangira hai korora hakorakai nanoranda gesite yetanrua sibiano Manakaw si Gumea
Ay, te kuru na ni may paidigi. Rapan ko na iya rang tamewa. Rang roy on nakroy manibena. Nakoy nang tayo kayo. Kampasin na pa. Itaw ba punti meto na busti beba. Iti meto na busti beba. Ay, iti beba ya roy meto tayo. Ay, ito ba beba ki nikiran na ito ba bun yon kawayan do okay? Te uring ari yai takabugi yai temoy kam madam tam kamoy katu kita kami. Yo kan te beba de sira ginono de beba yo. Kata ko kana. Bukin jera kamma kita abiani kami. Bukin jera kamma kita abiani kami. Nang dapat de sira kayo. Dapat de sira kayo. Kanta ni nga pa. Punong ko ti sakaya ka ti siragi. Nakon ti ngapong, kanta ni nga pa, am sira kayo nawata kina pa kanuan ti ngapong. Ay, kaya pun ti meto lubus ti takabugi ti moy. Sinangan niya rigi, ti okoran na rigi. Kanti ti grupo na nila may bayrik. Pa anak-anak ko rigi kunaya ti okoran na rigi nakuha na tayo. Uli nga kanaya ti siragi ti meto lubus. Hey, hey. Hey, hey. So on a mic test. One, Hey, two. hey, hey. Make it
Aya, ha, kampesin da pa, kahit grupo na nini, may pairigi. Ay, ko wani may kiraro, ipo ira aswara. Pesin da pa ki. Tiram ka nga ko tago pa ko haki ko na nora kiyay, inori ko aswam. Tira dito pa listo ko ba sa ko na nora kiyay, inori ko na pa aswam. Ay, sita te me to ni kasuki roli me ke ora hope na kon na swara. Ay, maka ki. Tira pa. Na kon nga pong gani. Te ko ngora ka ngai. Ben no buwa robi me roiwa. Na kon ni shibui. Ani to ko ngora na kon nga pong. Ben no buwa robi me ono bi me roiwa. Ni ka ro ke na kon ni shibui. Itago pa pere de sisiraki de tairi ke yo. Ai de sisiraki ai. Ai tago pa ka pere nang kan nai kai ke ai ka o ai ka aro ko de tai ai. Itago de mo ni pia pa me taun tai ai. Bukin dera kai kamaki ni me to kope me tei. Ya inte pa ipara. Ay rang drapa nang tamero di sira kayo. Ta ko ayo etak. Bukin dena kamaki kani ay kai. De nowo de toko mara de pekoa. De dera mina yo. Dianin teiga exectura ayakia inaya dianin teiga ayakia inaya na ina pa desira kayo desira ki kan mea tata bukin te marake ke korapa kampesin da bang kami tan sisira ki tadi kayo au kan tadi ka bana konting ngabong ana kaya ka kina ba mi sisira ki ay mind de kanokan de takongora na konting ngabong kampesin da ba sina kay niyan de tataro. Itaw ba sa roro kuntugin ng tayo? Itaw ba yabundi pa ka na petebay? Kita na naburay kay. Manggo. Nagdarapalik. Ipuni pa na umunan ni kakaytaw na ko mi kanti kaya pa yun ni kapen. Ibugin nanawin di metuan nidira ta kongora ni te Borau ni te Taeka. Mendara mo ni pong ni karuwa sa rokon ti tayo di kayo. O kanta ni nga ba kanta tayo meto ni rira ni karagwa e ko to bime wowa te tairiki ni kongora inanon te Borau inanon te Taeka. Punta ka kaitaw na ko mi ebes. Kam na te tikiro inanon tairiki ayo. Kam na kakabayan na natagin na dawe. Yung man nga te kaya kaya te meto ngongora na radio online Facebook o YouTube. O katikiro na ben ako mi kampes na ben la pa ibukin te meto mi ngongora ni memeta kung dito pwede kami na yay. Jesu ay nakapayay kami. Naroon naman kami. Sinakain na yun. Ni karukuha ako ro arapong. Ay ito po yung maguwa. Tatayin ka ngora. Ay sinakain niya dito taro. Tita pwede kumi na yay. Tita pwede kumi meta kumi yay. Tita pwede kukuran nung upanaw may yay. Sina tataro ni kainira. Sa puperaki. Amen tataro. Sinipoy ko sa kaitaw ko tamera Jesu. Dito tayo di kayo. Si kahit daw kung tirong-rong sa san nung orayakin ng tayo digay. Si busi ko tiyaso ako na kami ka tirong-rong wayo inanora. Pasi natin metuan. Tara-taray kung tayo na ko. Ano ni magini kung tayo na ko. Papunti akam ni kaya ako riyaki. Inuntubo kaya tawa tabay par. Sa busi ko tamera. Kung nakakawakin nila ng tayo digayo. Kung naraw nila. O abyo karog pa ni kape nilura. May apo karog may inun tayo digayo. Nano na ipapak Jesu pasi kanuotan di tengay na po kupia karkoy na yay Jesu. Ni mga karkoy na nun tayo di karimina pasi na ko na mga rita na ko araporaw nun namtek. Sibusi ko ang kakapayan ako ni kapenera. Pai kaya taron kani ko ilon Kristo Yesu ay puli nga yaraw sa kamayo akawalan ni kani ko. Amen. Kampebe sindara ba kandi di kaya bayo ni kapene. Tiya kan katikiroy na ko minun tayo di kayo kan tayo di kiroy sa pene ni good night.